Morning mga kapadyak, nandito na tayo sa bayan ng Santa Maria. Nakaabot tayo, hindi pa nag-umpisa. Dito! Ay! Shout out kay Buyong! Pakalakas niya! Sakto lang yung dating natin mga kapadyak. Ride natin ngayon eh. A few inches later. Oh, dito ni Premi ka pa, Jack! Late! Presidente namin. Late! Kanina pa ako doon. O, shout out. Sticker po kayo? A few moments later. Yun. Sa likod! Oh, team Kabadelt. Sa Kalitang to. At RSMD. Bali itong ruta natin 24 kilometers. Ang dami. Ang dami oh. Safety na, safety. Ride lang tayo mga kapadyak. Good morning, sir. Yes, sir. Shout out sa mga team Kapyos! Team Kabyos. Makabyos na lang! Wala, kumakabyos na yung mga tuhod. Shout out sa mga taga Valenzuela! Yan o. Mabilis! Ligo-ligo na! Bili ko na to, sir. Dito na rin eh! Shout out sa Team Scammer. Sir? Sila yung ano na-organize ito Mga sir! para sa Ano yung mga kasama mo sir? Kayo lang sir? marami mga Tagalitan, mga EPBC kasama ko lahat. Ayan, paliko tayo. Ano to? Ilang kilometer na to?
ating scammer. Salute. Ingat lang tayo. Team Bisikleta ng Ordaneta yan. Oh. Shout out sa inyo mga idol. Mga mamo to, mga bisikleta, mga kapadyak. Pang malayuan ng ride. Go! Sana all, carbon! Carbon, Ludi! Oh, eknal! Boss! Shout out! Michael Joseph. Hello. Hop ya, gilid tayo, gilid. Boy, boy. Woo! Good. Yun. Two lane lang daw, 2 lane. Oh, Boss Neri. Shout out kay Boss Neri. Nasaan si Sir Mau? Sa likod sir. Pinagpaanan naman. Dapat 1 lane para maganda. Para mahaba-haba. Mahabang i-video. Hindi makapit. Para hindi makapit. Shout out sa mga kapadyak na hindi nakatiis. Ilang araw na hindi nakapadyak. Rain Ocean na. Sino ba yung adong ngay? Ano kayo? Ganito lang ang takbo. Takbong pogi lang. Yun o, wala nang ulan.
Pagkadinete kakadwa mo. Kakarot. May malanjay, Juan. Pilya Verde. Barangay Kapantanan. Alright. Kanan. Out mag-goals kung umano. Bagus. Shout out sa timbangan. Timbangan. Taga-singgang kayo. May sir nga ako nga eh. Jonathan. Artatan. Ay. Ano to ito? Kinakala lang ko dito. Yan ako. CG boy. Mamaw na yan, CG boy. Sa likod po sila, Sir Mau. Hindi ko na kasi lang nakita. Uli yata sila. Washing. Anong team kayong naka-block? Solid. Ha? Solid. Ay. Yes ah. Taga-singgan na. Silang. Asan na Maria? Sa bahay dito. Kap! Bakit talaga di ba ako nagkasingan? Singgan. Iwan na tayo. Nandito na kami sa pagkasinan! Yan o, ulan na naman. Sana nga, makahanap na ako dito! Yan. Naman ang ulan. Team Umingan. Yun o. Ganda ng jersey nyo ah. Oh, shout out mga Team Umingan. Shout out sa ating Maragmag. Maragmag 2.0. Yun. Ah, yun pala yun, nasa buta. Team Maragmag. Ayos ah. Team Scammer. Rain or shine na to. Mga sabik pumadyak. Ilang araw na di nakapadyak. Pero makakatulong tayo mga kapadyak. Bibigay tayo ng donation. Sarapos ito. Barangay Bigtong. Malapit na po sa kalsada mga kapadyak. Shout out, Team Sulit. Team Sulid. Santa Maria niya boss. Team Sulid. Oh, pag naka-black, pure black, Team Sulid yan mga idol. Awanan.
Bahagi ng Santa Maria. Yes, boss! Agin yung vlogger. Yes. Team Sulit. Big surprise ayun, Gin Power. Welcome to my vlog, guys. Bagong latin pala to ah. Yan o. Bakit naman? Nagbabawal ng teknik. Ukage yan, ukage. Balik namin sa harap ng munisipyo mga kapadyak. Tapos magbibigay na tayo ng donation. Team Sorsorandos ng San Manuel. Ginagawa mo. Good job mga team scammer. Nice. din. Tapos din, sakit sa ulo. Wala sila na. Direct ah. Bagay, ulan kasi. Ulan. Tip na nila. Hindi na tuloy. Yan Lloyd, hindi mo nakita. Pinidili niya yung sa likod para ano, bumagal. Nakarangan nila. Yan, nandito na tayo sa Santa Maria. Bayan ng Santa Maria. Punta na tayo sa tapat ng munisipyo. Napaitan na, pinapaitan. Napaitan. Para magpainit na tayo. Mainit na, mainit. Lugaw, lugaw. Palitan. Ako pare. Papait ko na, ako man. Na kami sa ano, tapat ng munisipyo mga kuya. Lugaw dito. Tara,
kain muna tayo mga kapadyak. Insulin. Insulin. Tara, dire-diretso muna po tayo kasi alam ko na. Yun. Shout out po sa team namin, Wonder Pet. Ay, Wonder Pet. Yan boy. Saan yung back? Ay, yung donation box, bebe. Hindi na rin naman dito yung mga maglalagay. Oo, para Yung mga kukuha, pakakain na. Bibigay na. magbibigay na. Tumulong na kayo dito na. Opo, punta na lang po kayo dito, pila na lang po para mas mabilis po yung bigay ko. Yun. Ayan. Ay, certificate. Batang Dromio, Paluwen. Pita pala. Ano po kayo? Batang Dromio. Imakma. Yun, no? Po, Imakma. Ano po kayo? Team Dapat na kape. Ah, kape ata. Kape ko ate. Ang kaot mo sa malagi ka, idol. Ay, tanong. Kaot ko lang. Ang late. Pantal. So ayan mga kapadyak, tapos na tayong nakapagbigay ng donasyon tsaka tapos na tayong kumain. Uwi na tayo. Tapos na rin yung ride for Akos. Plus sa team Summer. Good job. Kahit umulan, tuloy pa rin. Yeah. Nandito na yung ano natin.